Sabi ko lang sa iyo, huwag ulit. Hindi ko pa sumali ka sana. Di balik. Huwag ko lang. Pa yung suot mo pagpunta mo dito. Ayan, Tita Presyo. Hi! Sama kami. Sasama sila ng Bicol. Yan. Bawal pa tayo mag-post kasi hindi alam ng mga nasa Bicol na uuwi tayo. So, mga bandang alas 6 nandun na kami nilablab. Sila Frenzy. Pagpipicture tayo sa Bitukang Manok na ta. Pagpipicture kami nila Tita Presyo sa Bitukang Manok. Bakit tita? Sa bito kang manok na yun yung ano po. Oh, guys, welcome to my vlog. Ito yung So, dito na kami pinatulog ni Tita sa Antipolo kasi mamaya pa kami alis. So, ayan. Ito yung aking tita. Ay, wala na pa. Yan. Thank you kila Tita. So, good night guys. See you tomorrow. So, mamaya tayo alis ng mga bandang ano tayo? Mga 4. Ganon. So, good night na lablab. Good night na. Yo! Pakita ako sa video. Ayan si Tita. Yaks. Bye. Bye. Good night. Saan ka pupunta? Maligaw ka dyan. Doon kami sa Sa aming tanker, alas 4 na. Thank you, Lord. Ayan guys, nandito na kami sa, hindi ko alam, basta gasoline station. Nandito na kami sa Pililya. Pililya, ayan. So, minto kami kasi natataiyak. Ayan pala ang pinakamabait kong tita at tito. Yeah! Sana all may escort. Artista yan. Kasama kami sa Bicol.
First trip po namin papuntang Bicol. Yeah. Pare-parehas na to? Nakakaisang oras na po kami biyahe. So, Okay. Pare-parehas kaming pare-parehas kaming first time umuwi ng Bicol na nakamotor. Tingnan namin kung ilang oras namin makukuha. Di ba ta? Piling mo ta ilang oras? Tingin ko, abot na tayo ng 20 hours. Mga 20 hours daw sabi ni tita. Pero kukunin natin ng 15 hours kung kaya. Yes, tito. Kaya. gulatin natin si Ma. Ano ta? Alam mo, gugulatin ka po namin. Nagpaalam no? Ayan, tumaid. Halina ka na, lab. Ayan. Tanggal na si lab. Wey! Wow. Tsaka te ano, ito. Kaya pabili na rin ako niyan. Apat lang, apat. Anong flavor? Ano bang masarap? Spicy barbecue. Garlic, spicy. Dalawa. Ah. Garlic spicy, tsaka ano yung isa? Garlic, spicy, sweet barbecue, sweet and spicy. Tanong gusto mo sweet barbecue? Yeah. Ah. Apat. Apat daw. Yun. Sarap, sarap to. Wow, masarap. Ay na, may suka pa. Kamay ni Jesus na kami, kamay ni Jesus. Road trip ang mga itik. Mga trip si dito. Lumugit lang yung mata ko. Ako nga rin eh. Di ba? Grabe. Dapat may ano ka. Yung YouTube ko kasi malabo. Grabe, grabe talaga pati mat ako kasi nakataas yung ano ko eh. And tapos na kami kumain. Ayan nakikita. Sarap ng pansit na dyan. Discount dito pag Kaya pahingin papel te. Pahingin po papel. Isa lang na punit. Wala bang sulat? Wala. Ayan. Asan si Tito? Dito na kami guys. Ayan. Alam ko dyan din ang pagkain. Ayos Tito. Ang pinaka-pogi kong Tito. Dito kami guys sa ano, mga idol. Dito kami sa kamay ni Jesus. Ganda siguro dito paggabi. Wow, ayun. Bawal pa magpaakyat, maaga pa kasi. Oo. Pabali. Oh! Ganda oh. Ganda. Nag-stop kami rito sa ano, dito ang manok. Ayan. Nakakuha kami ni Lablab ng kasama. So, meron kaming kasama marami. Nakasabay lang kami dyan.
pano ng ate ay. Ano nasa'yo na kita? Let's go. Sina? Sina? Gawa mo? Hidto mo na sa Manabwa, nagpunas ang syokoy.
tayo doon, pupunta sa pinaka-main. Pag-lugsat natin sa doon na. Alam mo yung dinadaanan pa, ano? Sa Legazpi na shortcut. Rachel? Rachel? Ha? Simon Malwas? Hindi, sa harap niya. Yung shortcut na pa, pa Legazpi. Dati ganun na nga eh. Ayun. Oo. Inabot ng traffic, malapit na kami sa Anisdal. Hinabla na kami. Nabla na kami. Yay! Time check. 7. Nawala man. 7:42. Naka-advance yan. 7:30. Ano man to? Nag-autofocus man. Oh, papasok kami. Day, papasok. Day. Likod. Nagbabounce back. Yeah. Madam! Madam! Good evening! Hindi saya ako. Babi ka daw. Nakabidyo ka. Pabili po. Pabili po. May sigarilyo? May sigarilyo? Pabili ng isa.
Noy, anong barangay ito, Noy? Ha? Noy, anong barangay ito? Ano salita nito?